Basta kasama ako! Kasama ako na sinisipan! Aray ko! Day! Lumapi ka dyan, Teng! Nasandaan ka! Ayun na. Uy, naluha ako kakatawa. Hoy, pakita mo kay Daddy yung video. Oo. Asan yung ano niyan? Replenish niya yan. Asan yung isa niyang tubig? Asan yung coke? Lagyan mo ng tubig yung ano niya, te. Dahil ko tayo siya uminom, salta mo yung tubig. Wala yung cocktail. Ano ang laman? Huwag ka ng tubig dun sa ano. Sa mineral water. Kulin, wala na yan. Magkisaksi, may bahay ni Ted Pailon na si Trinidad Pina Eto. Malaki ang posibilidad na nagpakamatay ayon sa isang forensic medicine expert. Investigasyon sa kaso. Kailangan pa, oh. Handa ng NBI. Pagsusuri sa mga suicide note. Kabilang sa mga tututukan.